Dear DJ Ethan, hindi ko akalaing darating ang araw na mai-inlove ako sa taong matagal ko nang tinawag na best friend. Sabi nila, napakasarap daw na magkaroon ng taong lubos mong pinagkakatiwalaan. Isang taong tanggap ka kahit sino ka pa. Totoo pala yon, pero walang nagsabi sa akin na mas mahirap pala kapag ang pagkakaibigang iyon ay unti-unting naging pag-ibig. Doon nagsimula ang gulo ng puso ko. DJ Ethan, itago mo na lang ako sa pangalang Rochelle. Noong high school pa lang kami ni Jerome, hindi kami agad naging magkaibigan. Sa totoo lang, madalas pa nga kaming magtalo noon. Pareho kaming matigas ang ulo. Naalala ko pa kung paano ko siya pinagsabihan noong araw na hindi siya tumutulong sa paglilinis ng classroom. Nainis ako sa kanya dahil wala siyang pakialam sa akin at parang wala siyang pakialam sa mga classroom rules namin. Pero hindi ko inasahan na pagkatapos ng araw na yon, siya pa pala ang magiging isa sa pinakamalagang tao sa buhay ko. Unti-unti kaming naging close. Nagsimula yon sa simpleng pagtuturo niya sa akin ng trigonometry. Nahihirapan talaga ako noon sa subject na yon, pero kapag siya ang nagpapaliwanag, parang ang dali-dali lang intindihin. Hindi ko unang napansin kung gaano siya ka-perfect at kung gaano siya kasaya kapag natutulungan niya ako. Hindi ko alam kung kailan nagsimula, pero bigla na lang naging natural sa amin ang magkasama palagi. Mag-aral, maglakad pa uwi, magkwentuhan kahit walang kwenta ang pinag-uusapan namin. Hindi nagtagal, nasanay na akong kasama siya sa lahat ng bagay. Kapag may problema ako sa pamilya, siya ang unang-una kong sinasabihan. Kapag may problema siya sa girlfriend niya noon, ako naman ang takbuhan niya. Parang naging normal na lang sa amin na nandyan kami para sa isa't isa. Minsan nga tinanong ko ang sarili ko kung posible bang ganito ka-deep ang friendship ng dalawang tao na hindi naman magkasintahan. Isang beses, tinanong niya ako kung ano raw ang pangarap ko sa buhay. Sabi ko sa kanya na gusto kong makapunta sa Amerika balang araw. Gusto kong makatulong sa pamilya ko. Gusto kong magkaroon ng magandang buhay. Tahimik lang siyang nakinig. At nang tanungin ko kung ano naman ang pangarap niya, ngumiti lang siya at sinabing masaya na raw siya basta kasama niya ang kanyang pamilya dito sa Pilipinas. Doon ko napagtanto kung gaano kami kaiba. Ako, gustong lumayo para sa pangarap. Siya naman, gustong manatili para maging masaya. Pero kahit magkaiba kami ng pangarap, hindi yon naging hadlang sa friendship namin. Sa halip, lalo pa kaming naging close. Minsan nga, nagbibiro kami sa isa't isa kung sino ang best friend namin. Pareho naming sinagot ang parehong pangalan. Kami lang ang nagkakaintindihan sa ganoong klaseng biro. Hindi rin mawala ang mga panahong may kanya-kanya kaming relasyon. Nagkaroon ako ng boyfriend noon. Itago na lang natin sa pangalang Rex. Pero sa totoo lang, hindi ko naman talaga siya gusto. Napilitan lang ako dahil sa pressure ng mga kaklase namin. Nang sabihin ko yun kay Jerome, hindi niya ako pinagalitan. Sa halip, niyaya pa niya akong kumain ng ice cream para gumana ang pakiramdam ko. At doon ko naramdaman kung gaano siya kaalaga sa akin. Kalaunan, naging mas open na kami sa isa't isa. Sinabi ko sa kanya ang lahat ng pangarap ko, kung paano ko gustong makipagtrabaho sa ibang bansa at matulungan ang pamilya ko. Sinabi rin niya sa akin ang mga insecurities niya
lalo na kapag nasasaktan siya sa relasyon. Sa bawat pagkakataon na may pinagdadaanan siya, nandyan ako. At sa bawat pagkakataon na nalulungkot ako, nandyan din naman siya. Hanggang sa dumating ang araw na kailangan kong umalis para mag-aral sa ibang lugar. Masaya ako dahil sa isang hakbang na yon, papunta na ako sa pangarap ko. Pero may parte sa akin na mabigat ang pakiramdam. Hindi ko alam kung bakit ganon. Siguro dahil alam kong hindi na kami magkikita araw-araw tulad ng dati. Nung araw ng alis ko, hinabol pa niya ang sasakyan para lang ibigay ang isang bagay na muntik ko nang makalimutan. Naalala ko pa nga nun, basang-basa siya sa ulan pero nakangiti pa rin siya habang inabot sa akin ang gamit ko. Hindi ko mapigilang matawa at maiyak ng sabay. Doon ko naramdaman kung gaano ako kahalaga sa kanya at kung gaano rin siya kahalaga sa akin. Simula na magkahiwalay kami ng lugar, araw-araw pa rin kami nagte-text sa isa't isa. Kahit busy kami sa school, nagagawa pa rin naming magkwentuhan tungkol sa maliliit na bagay. Kung ano ang kinakain namin, kung sinong nakakausap namin, at kung ano ang nangyayari sa buong araw namin. Para bang kahit malayo kami sa isa't isa, hindi pa rin nagbabago ang closeness namin. Pero nagbago ang lahat nang makilala ko si Brian. Noong una akala ko normal lang iyon. Isa lang siyang taong nagpakita ng concern sa akin. Lagi niya akong pinapakain, pinapayuhan at sinisiguradong okay lang ako. Pero ang hindi ko napansin ay unti-unting nahulog ang loob ko sa kanya. At nang sabihin niyang mahal niya ako, sinabi ko ring mahal ko siya. Akala ko simple lang ang lahat. Akala ko kaya kong pagsabayin ang boyfriend ko at ng best friend ko. Pero nagkamali ako. DJ Ethan, hindi naging madali ang sitwasyon ko. Nang mapansin ni Brian kung gaano ako kalapit kay Jerome. Sa una akala ko naiintindihan niya magkaibigan lang kami. Ilang beses ko ring ipinaliwanag sa kanya na matagal na kaming magkasama sa lahat ng pinagdadaanan namin. Pero habang tumatagal, mas lalo siyang nagiging seloso. Hanggang sa dumating ang araw na pinapili niya ako. Pumili ka, sabi niya. Ako o si Jerome? Parang may humigpit sa dibdib ko nang marinig ko yon. Hindi ko akalaing darating ang araw na kailangan kong mamili sa pagitan ng taong mahal ko at ng taong matagal ko ng bahagi o matagal ng bahagi ng buhay ko. Natatakot akong mawala si Brian. Natatakot din akong masira ang relasyon namin. Kaya kahit masakit, pinili kong lumayo kay Jerome. Hindi ko sinabi sa kanya ang totoo. Unti-unti akong tumigil sa pagte-text. Hindi na rin ako umuwi sa amin tulad ng dati. Iniiwasan ko siya kahit gustong-gusto ko siyang kausapin. Alam kong masasaktan siya, pero mas natatakot akong mawala si Brian doon. Akala ko tama ang ginagawa ko. Pero nagkamali ako. Isang araw nalaman kong niloko ako ni Brian. At sa pagkakataong yon, parang gumuho ang mundo ko. Lahat ng isinakripisyo ko para sa kanya, lalo lang pagkakaibigan namin ni Jerome, nawala lang bigla. Doon ko naramdaman kung gaano kabigat ang desisyong ginawa ko. Hindi ko alam kung paano harapin si Jerome pagkatapos ng lahat. Nang magkita kami muli, hindi ko mapigilang humingi ng tawad sa kanya. Sinabi ko sa kanya ang totoo, na pinili kong lumayo dahil ayaw ko mawala si Brian.
Pero nakita ko sa mga mata niya, ang sakit. Hindi naman siya nagalit. Mas masakit pa yon. Tahimik lang siya. Ang pinakamasakit daw para sa kanya ay hindi ang iniwan ko siya, kundi ang hindi ko pinagkatiwalaan na maintindihan niya ako. Doon ko na-realize kung gaano kalaki ang pagkakamali ko. Lumipas pa ang mga taon. Pareho na kaming nagkaroon ng kanya-kanyang trabaho, kanya-kanyang buhay, at kanya-kanyang relasyon. Pero kahit anong mangyari, hindi nawala ang koneksyon namin sa isa't isa. Parang may bahagi ng puso ko na sa kanya lang talaga nakalaan. Minsan, nagbibiro pa nga ang mga kaibigan namin na kami rin daw ang magkakatuluyan balang araw. Nagtawanan lang namin yon. Para sa akin nun, imposible yon. Best friend lang kami at wala nang higit pa doon. Hanggang sa dumating ang araw na pareho na kaming wala sa relasyon. Mas madalas na kaming nagkikita. Mas mahaba na ulit ang mga usapan namin. Mas naging totoo ang mga tingin namin sa isa't isa. At isang gabi, may nangyari sa amin na hindi namin inasahan. Biglang nag-iba ang lahat. Natakot ako. 14 na taong kaming magkaibigan. Paano kung masira yon? Paano kung masaktan lang ulit kami? Paano kung mawala siya sa akin kapag sinubukan naming gawing higit pa ang relasyon namin? Pero mas natakot akong hindi subukan. Isang araw diretsahan niya akong tinanong kung mahal ko ba siya. Tahimik akong napaiyak. Doon ko na-realize na matagal ko pala siyang mahal. Hindi ko lang inamin sa sarili ko. Siguro dahil natatakot akong masira ang friendship namin. Siguro dahil hindi ko napansin na siya pala ang hinahanap ko sa lahat ng naging relasyon ko. Sinabi ko sa kanya ang totoo. Jerome, mahal din kita. Simula noon nagbago ang lahat sa pagitan namin. Hindi lang kami mag-best friends. Kami na. Pero hindi pa naging madali ang lahat. Nasa harap ko rin ang pangarap kong makapagtrabaho sa Amerika. Pangarap ko iyon simula pagkabata. Pangarap ko iyon para sa pamilya ko. Alam kong kailangan kong pumili kung ipagpatuloy ko pa ba yun o manatili ako sa kanya. Oo, mahal ko siya. Pero mahal ko rin ang pangarap ko. Nalilito ako noon. Hindi ko alam kung ano ang dapat kong piliin. Pakiramdam ko, kahit ano ang desisyon ko, may masasaktan pa rin. Hanggang sa isang araw kinausap ako ng pamilya ko. Tinanong nila ako kung ano ba talaga ang gusto ko. Hindi ang gusto nila. Hindi ang inaasahan ng iba. Kundi ang gusto ng puso ko. Doon ko naisip ang lahat. Naalala ko kung ilang beses akong umalis. Kung ilang beses kong hinanap ang sarili ko sa ibang lugar. Kung ilang beses kong sinubukang abutin ang pangarap ko kahit pakiramdam ko may kulang pa rin. At doon ko rin na-realize ang isang bagay. Kahit saan ako pupunta, kahit sino pa ang makilala ko, sa kanya pa rin ako babalik. Si Jerome. Siya ang taong hindi ko iniwan kahit ilang beses akong nagkamali. Siya ang taong laging nandyan sa tabi ko. Siya ang taong matagal ko nang hinahanap. Hindi ko lang napapansin agad. Kaya pinili ko siya. Hindi dahil sumuko ako sa pangarap ko, kundi dahil na-realize kong siya pala ang pinakamalaking pangarap na matagal ko nang nasa harap.
Ngayon, DJ Ethan, magkasama na kami. Magkasama bilang mag-asawa. At sa bawat araw na magkasama kami, mas lalo kong naiintindihan kung bakit kami nagtagal ng ganoon bilang magkaibigan bago naging magkasintahan. Dahil totoo pala ang sabi nila, minsan, ang taong hinahanap mo sa buong buhay mo ay ang taong matagal nang nasa tabi mo. Maraming salamat DJ Ethan sa pagbasa sa aking mahabang kwento ng buhay at sa pag-ibig. Lubos na gumagalang at nagpapasalamat, Rochelle. Nagsimulang lahat sa isang kanta. Bakit ngayon ka lang sabay nagtagpo ating mata? Ilang beses humindi, buti ay di ako nakinig. Tadhana ng bumulong sa'kin, di ba't sinabi sa'yo ipaglalaban ko? Tahanan mo ako, di magbabago yun. At pag ika'y nawawala, tingin ka lang sa aking mata. Pagmamahal sa'yo, di maubos yun. Lalabanan ko lahat para sa'yo, basta't nandito lang ako sa tabi mo. Aminin sa'yo, ang daming beses na muntik kang sumuko, ngunit nakayanan ko, pagkat walang hanggan ang pag-ibig niya. Tahanan mo ako, di magbabago yun. At pag ika'y nawawala, tingin ka lang sa aking mata. Pagmamahal sa'yo, di maububos yun. Sabay natin nadadaanan ang lahat, hanggat sa dulo ng ating pagmamahal, hanggat sa kunin tayo na may kapal. Tahanan mo ako, di magbabago yun. At pag ika'y nawawala, tingin ka lang sa aking mata. Pagmamahal sa'yo, di maububos yun. Sabay natin nadadaanan ang lahat, hanggat sa dulo ng ating pagmamahal, hanggat sa kunin